mainit nga nating update ngayong araw ay pumapatungkol po dito sa team song ng Generic Buliga, kung saan ay kanila na nga pong nirelease ang kanilang bagong kanta na kung saan ay ang mga co-host din po nila ang kumenta. So ito yung sinasabi nilang pasabog ngayong araw, mga bagong maririnig. Siyempre, yung iba curious kung ano nga ba ang kanilang ipapalabas. Ano yung kanilang magiging team song? Totoo ba na mamimigay ng house and lot 1,044,000 at iba pa? And syempre, inaasahan din po ng iba kung sino yung magbabalik. So, kanina, hindi ko naman kasi pinanood lahat. Kumbaga, tiningnan lang po natin yung online views nila. Pero hindi na rin po natin clinic pa para makadagdag po sa views nila. So, hindi natin alam kung sino itong bagong host nila. And wala rin naman pong post ang Tape INC sa Facebook page nila kung sino itong nagbalik or magbabalik. So, kung si Jimmy Santos naman ito, edi sana naibalita na po agad-agad yan sa social media. Pero kung totoo na walang Jimmy Santos doon, ako, mabuti naman. Pero ang nakita po natin kanina ay nandun po si Alma Moreno nga ata yun. Basta po sa World of the Rings sila po ay naglaro. Kasama po itong si Marquez po, apelido nito eh. Parang Joey Marquez. Basta tatay po ito ni Win-Win Marquez na siya pong co-host na rin sa Generic Buliga. At kasama rin po dito kanina si Legaspi, ang tatay po ng kambala, si Zoren Legaspi, at naglaro din po ito ng World of the Rings. So yun po yung nakita lang natin. And then yung pa house and lot po nila, totoo, meron nga. Pero walang wala pa rin po yung sinabi sa 44 na Kabuhayan Showcase mula po sa Pure Gold or si Aling Puring. And for me, ang bago lang naman ay dito, or yung talagang pinaka-inaabangan din ng marami, ay yung i-release nila na bagong kanta eh. Kasi marami po ang nai-intriga kung babaguhin lang ba nila ang tono nito, since si Bossing Vic Soto ay nagsulat po ng melody. Ang nagsulat po ng tono ng kanta or ng team song po ng Itbuliga. Pero ayun nga, mali tayo dahil binago talaga nila. At buti naman, no? Buti naman po't binago nila. Sana idinamay na rin po nila ang kanilang title. Sana dinamay na rin po nila ang kanilang mga segments. Pero di bali na yan, kahit yung segment kanila na, kahit yung team song kanila na yan, ang importante po para sa akin ay ang title ng Itbuliga. Kasi sabi nga po ni Tito Sen, ang bottom line naman dito ay copyright. So, yun lang yung habol talaga ng TVG eh. Yung mabawi po ang title na Itbuliga. About naman po sa hinahabol nilang mga segments, kung papaboran po nitong korte ang tape dahil andyan po si Miss Malu na magpapatunay di umano na empleyado itong si Jennifer eh. Di kanila na yan. Basta yung title ng Itbuliga ay mapunta po sa TVG eh, dahil kayang-kaya naman mag-create ng unique at magagandang segment ng TVG. Pero kung kayo po'y mapapasyal sa social media, so ang mga comment po doon na majority is that hindi mabenta or hindi maganda ang kanilang team song na kanilang ginawa, yung kanilang kanta. Hindi raw po mapapasabay ang mga tao, unlike dito sa original team song talaga na nakasanayan nating lahat. Na kapag sinimula na yan ay talagang mapapasabay ka at nakangiti kang kinakanta ito. So, ang komento po ng ibang netizens dito, ang sakit lang daw po sa tenga, masyadong magulo, hindi bagay yung mga poses, hindi click, hindi maganda pakinggan sa tenga. So, yan po yung komento ng ilang netizens. Kayo po ba mga ka-legit na records? Just comment down below na ano po ang inyong masasabi dito sa bagong team song ng Generic Buliga. So gumawa pa talaga sila, no? May balak pa talaga sila na magtagal talaga. And yung mga bagong host na ito, nako, grabe naman kayo dyan, Paolo Contis, feel na feel, emotional ang peg.
Kakaisang van lamang po nila dyan sa Itbulaga, tapos grabe ka-emotional sila. Parang sila po yung nagtaguyod ng 44 years. Damang-dama, relate na sa pinaghirapan at pinagdaanan ng Itbulaga after 44 years. Kung maka-acting po ang mga ito, kala mo yung napakalaki po ng kanilang papel dito sa 44 years ng Itbulaga ng TVJ. Yes, Itbulaga ng TVJ, dahil TVJ naman po talaga ang Itbulaga. Ang Itbulaga ay TVJ. Ultimo, kanila naman pong amo, kanilang producer na si Mayor Bullet Halushos ay aminado. Sinabi po niya yan sa interview na TVJ is Itbulaga, Itbulaga is TVJ, period. Pero itong si Generic Vic Soto ng Generic Bulaga, parang makaasta po, kala mo napakalaki ng contribution sa 44 years ng Itbulaga. At talagang pinost pa po ito ng GMA Network. Ayan, makikita ninyo, no? May pa-article pa talaga sila tungkol dito, no? Talagang pinopromote pa talaga nila and proud pa sila, ha? Na emotional ang bagong host. Bakit? May contribution ba sila dyan? Bakit sila magiging emotional? Emotional kasi sa wakas, naka 44 days na sila. Wala pa nga atang 44 days . So sabi nga po dito, no, ng GMA Network, hindi napigilan ni Paulo Contes na maging emotional sa 44 na anibersaryo ng programang Itbulaga ngayong Sabado. So ang pinaka grabe, no, lakas maka reporter. So, dito sa kanilang kanilang headline, Paulo Contes at Isko Moreno emotional sa 44th anniversary ng Itbulaga. O, diba? Talagang pinopromote pa nila and talagang proud po sila na ipaalam sa mga tao na emosyonal ang mga bagong host na ito. Pero ang komento naman ng mga netizens, nako, nakakatawa. Kagaya nito, emosyonal maging 44 days. Di pa ginawang 45 days para manok, no? Sabi pa dito, super OA nila, hehe. Ikaw ba naman? 2 months pa lang. 2 months pa lang host, tapos biglang 44 years anniversary na. Nakakaiyak talaga 'yon. O, 'di ba? And huwag niyo na pong pansinin kung bakit walang picture diyan. Mahina po ang ating signal. Kaya hindi na rin po nag-loading. So baka kasi sabihin ng mga 'yan, malakas ang loob ng mga legit na records dahil nagtatago. Hindi po sila nagtatago, no? Makadalasan nga ang mga nagtatago and gumagamit po ng mga fake account ay yung mga mga pro tape Bulaga or pro generic Itbulaga. Kasi hindi po kayang humarap mga nagtatago sa kanilang mga dummy account. Siguro iisang tao lamang yan na marami pong accounts. Anyway, dahil pinag-uusapan na lamang din po natin ang Generic Bulaga, eto nga para sa sentro ng update natin ngayong araw. Pag-usapan po natin ang kanilang theme song na proud po nilang inilabas ngayon. So, ayan, makikita ninyo sila Mabi, sila Cassie, sila Charis Solomon at iba pang mga host ngayon sa Generic Bulaga. Paulo Contes, Buboy Villar. So, meron po silang ginawa na kanta kung saan ay pinakamasaya. Ano? Tahanang pinakamasaya, Itbulaga. Paano magiging pinakamasaya yon? Sabi nga ng mga komento, grabe, pag gusto daw nilang matulog at antukin, naku, manonood na lang daw sila ng Generic Bulaga para sila yung makatulog. Siguro, boring na boring sa palabas po na ito. Lalo pat, ginagaya lang nila yung mga segment ng original na Itbulaga. And hindi po talaga gusto ng mga tao yung kanilang theme song na ito. So parang naawa sila sa title kasi parang binababoy nila yung Itbulaga, lalo na sa kanilang theme song na ginawang ito. And ipinost nga rin po ito ng kami.com.ph. Sabi nila dito, inilunch na ang bagong theme song ng Itbulaga ng Tape INC. Ayon kay Paulo Contes, mas pinaganda namin ang kantang ito na mas akma sa bagong panahon at bagong panlasa. Samantala, narito naman po ang samot-saring reaksyon ng mga netizen. Sabi dito na isang netizen, mas magaling na ngayon ang bagong host ng Itbulaga kesa sa TVJ. Kudos kila Paulo Contes, job well done. Dahil sa inyo, gumaling na ang insomnia ko.
kapag gusto kong antukin at makatulog, ay nanonood na lang ako ngayon ng makabago at nakakaantok na bagong Eat Bulega. Lapit ka po yun, no? Sabi dito, ang ibig pong sabihin ni Jay ay pag gusto daw niya pong matulog, manonood na lamang siya ng bagong Eat Bulega kasi nakakabagot daw po ang panoorin yung bagong Eat Bulega nila Paolo. Is nakakabagot panoorin, nakakaantok, walang kwenta. Wala pa rin makakatalo mula sa Batanes hanggang Hulo, saan ka man halina kayo. Isang libot, isang tuwa, buong bansa, EAT. Sina Tito Vic and Joey, barkada'y dumarami. Sa The Best Team Song pa din kami. Yung legit, yung tagus na tagus sa puso namin, ang lyrics ng song. Ay nako Paolo, huwag kang trying hard kahit kailan hindi ka magiging bossing. Isa lang ang bossing ng mga Pilipino, si Bossing Vic Soto lang. Entiende ha? Sana pati yung title ng programa nila binago na din. Yun lang naman eh, magiging happy na ang mga legit The Ricards. Walang tatalo sa TVG The Ricards pagdating sa noontime show. Kahit mga senior na yon, kabilang mga utak matatanda pa rin. Kaya nakakalikha sila ng magagandang segment na di gumagaya at sila pa ginagaya. Alam ng lahat ng tao sa buong Pilipinas kung sino ang dapat magse-celebrate ng 44 years. Sabi pa dito ng isa pang netizen, sigaw ng mga ini-interview nila. Tito Vic and Joey Odi, kaya legit The Ricards kami. Sakit siguro nun. Nako, totoo po yan. Napakasakit po siguro nun para sa kanila. Sabay alis ng mic. TVG lang, sapat na. Sabi pa dito, nakakahiya naman isi-celebrate nila ang 44 years ng Eat Bulega without the past. Ang sakit sa tenga, ang gulo nila. Di tulad ng TVG, mapapakanta ka na, may kasama pang sayaw. Grabe sila. Pati sila naki-birthday, ilang taon nang Eat Bulega kuno. Wala pa kayong nagagawang legit. Sige nga, magpakita kayo ng mga nanalo noon pa. Sila lahat ng contestant, mga nanalo na sa laban o bawi. At iba pa. Ang legit ay yung sa TV5. So yun lang po muna ng update natin ngayong gabi. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.